Lagi naman sa kamay. Ito na yung mga medicine sa saka ano. Mahal kami yun. Dito na. Balik na. Hirap kami na. Hirap kami na. Sa face shield, sa face mask. Ang taon na. Buhay sales. Ganito. Kapagod. Matanggalan. Ito na ako sa office. Ito sitwasyon. Ito ako sa office. Tama, puro pila. Okay, may check.